Mahigit 2.3 bilyong pisong pinsala sa agrikultura at infrastruktura ng bagyong Ulysses. 67 naman ang patay, kabilang 4 na frontliner ng DPWH. 13 iba pa ang nawawala sa buong Luzon. Saksi, si Emil Sumangil. Naganap ang hindi inaasahan habang nagsasagawa ng clearing operation ang mga tauhan ng Department of Public Works and Highways sa kahabaan ng Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province Road. Sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan, gumuho ang bahagi ng bundok at natabunan ang abandonadong bahay sa paanan kung saan pansamantalang nananatili noon ang mga tauhan ng DPWH. Due to the heavy rain, sumilong muna sila doon. So yung lupa sa taas, yun ang nahulog at dinala yung bahay doon sa lalim na almost 100 meter na bangin. Siyam na bangkay ang natagpuan sa ilalim ng gumuhong lupa. Apat dito, katawan ng mga taga-DPWH na kabilang sa team na inatasang magsagawa ng clearing operations sa kalsadang daraanan ng mga relief goods patungong Isabel at Cagayan. Siyempre, dadaan doon yung mga magde-deliver ng relief goods. Kaya umpisa pa lang talagang yung naka-pre-position na ang assets at ang mission talaga nila is maklear. Maklear ka agad yung roads. Kasama sa mga nasawi, sina Engineer John Limo at Engineer Julius Gulayan, driver na si Joel Churig at laborer na si John Duklog. Nagluluksa ngayon ang buong kagawaran sa pagkamatay ng kanilang mga tauhan na nagpamalas ng kabayanihan sa gitna ng kalamidad na ito. And unfortunately, they paid the ultimate price for their services. Nandun talaga sila sa front lines and ang laki ng sakripisyo nila. Nagpadala na rin daw ng pinansyal na tulong ang kagawaran sa pamilya ng mga nasawi. Patuloy na sinisikap ng GMA News na makausap ang pamilya ng mga nasawi. Sa pinakahuling ulat ng lokal na pamahalaan ng Banawe, 3 pang katawan ang natagpuan kaninang umaga sa anilay napakasalimuot na search and rescue operations. Malalaking bato, ang tubig, so yun ang hirap na mag-search sa river. Yun yung inuna nilang inukay-ukay. Opo. So, pero meron kasing nakuha doon na 4 ton sa ground zero. Sariling buhay din ang naging kapalit ng buhay ni Henry Kelly Villarao sa pagsakit niya sa buhay ng kanyang mga kababayan sa Cagayan. Aksidenteng nasawi ang Fisheries Protection and Law Enforcement Officer nang madaanan nila ang isang high-tension wire sa Barangay Linaw, Tuguegarao City. Ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi.